Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, ito dahito yung programa, kat maibasa, dagit ang pagkasalitaan ng pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayin nga ro ti surat, ti pagkasalitaan, idi kalman laeng nga paset, ti pagkasalitaan, ni paghayam tayo nga Ria, nga napolungan ti pirit-pirit, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tayo may nakinisadgan dati classmate ko ken best friend ko. Nga ni, sino? Ni Jenny. Oh, nagapam. Api ka langam. Ha? Api ka, saan ka nga may nagklase tayo alas 2 aging ganat alas 4. Itang alas 5, awan ni Mestra, imay ka. Awan sa Servina. Nabanugak. Ria, ana, nabanugak. Kas makita mo. Kas lakayot ko tagpapigsa. Tilokot din kami nga boyfriend ko. Apay? Sino? Ni Ricky. Apay ni Ricky. Napanak binanog, kalpasan na. Ni Miriam Dawan. At agumanat naman kami na. Tadawan kami na mangsapsapol nga mga ayap kang kuha na may saklan ti trabaho na. Nagkapon yung ron. Nabangkam nag-check-in. Alya? Kano ba nga ron din yung gusto eh? Dito yung tipiduana. Ay, paunay ka matin, Jenny. Sasayangin mo na damang di kita naganakan ka nga mga gasos parang basa. Tuno ko nagsikog ka. Hanggang may palubos at katumtumar ko unay. Katumtumarin, contraceptive pills. Kahit mo saon, kadagkas diya kayo, agtumar ka, ana, everyday Kaya ko liwliwayan. Basta. O ana, kahit mo met, awisa mo ni Rigor. Uno ni Rigor ti mangawis kin ka nga boyfriend mo. Uwan ko na mo, dulami. Ika man na pala ti imak, diya kayatan. Ana? Holding hands, di mo pa kaya? Ano ti amok? Baka di pa nang igam na ti imak at matrilak. Nagmayat siya ka. Umeka. Paano ta? Inta, siya tagilibre. Inta, pansit uno. Kahit ko ti kaldo. Ayun, iti nga banda. Inta, bulalo. Tsaka abon, kahit ta bulalo. Hindi, mga nakanto ti pansitan. Makan. Third year college main manong name ken ni Jenny. Iti kursuming accountancy. Nagkaskulahan kami sipod first year, aging kakarigito'y manong buhan. Kahit isot ka po na nga nag-best friend kami. Iti second year college kami manong isumatante simang bayan ni Carlo iti biyag ko. Buhan manong. May samat lagi di ako nga tayo messenger iti may isang opisina. Irin to manong nemi tani Ricky nga nagbaling ang boyfriend ni Jenny ket mga opisina kano. Sumanto ko na. Idin to siya opisina mo't kidi ti pagtrabahuan ni Carlo kapot ngam iso na lang ta kababaan nga pwesto. Kasla office boy. No iba unda nga maman. Ijay kasto ijay. Messenger nga ron, mensahero. Adaman dagiti kundaway manon naming ag-date kami ken ni Carlo ngam ti kunakon. No kibinan na diya kayat. Mas agabay ta. Saan war mamunta nga girlfriend ka na? Saan ta nagkibin? Di may met no sa mamunta nga saan ta nga girlfriend. Kasi dapat kastaya nga gaya na yan. Basta isok kayat ko, hindi mo kayat, di ba yung saan? Indol ka ano nga ron. Nga marakop ka. Sapo.
Inton ka ano nga magkakdig iti lips mo. Hmm? Kaano lang na di pa nangagikoy di ka sungsungbat mo ti when yes I love you to kuno. Jakun kayat ka maulit. Tapay. Di pagsisang ako, humot datang ti problema eh. Ana, nagmayat na bibig mo. Hindi mo kailiw nga rod. Adi, jak kayat ka iruam. Anya ti amo, baka maruwamak, kay ituyak ko. Saan ka na baybayan kayat? Agbasbasak pa'y laing. Amo, no kayat Maria, at na pamuspusan. Ano ka pamuspusan? Ti saan mo kayat, kat nung sikog ka kaya nagbasbasa ka pa'y lang. Uwan, kat dihan kong isarsarak. Ha? Kasano nga ron? Ti pirit-pirit. Loko ka, pirit-pirit. Patasin na do. Tsakayat. Data manong name iti masansan no ka nga pagsasaritaan mi kini Carlo nagkuyok kami. Idin to ni Jenny katkasta ko na itay manong namindwada ka nung nga nag-check-in. Kitak tilangan na talagang nabannog kasala tay simang at itinakat nga to abantay. Nakalalisto na nga inibus te may isang order nga bulalo manong. Siya kakit nagpansitak lang. Ang nag-soft drinks. Dito'y matan nga istorya si ka. Mamom? Inidamo mi check-in. Kaslasang ko na rin na si ka. Kaputa na sakit, syempre. Idoble mo kung mapaidi. Ngayon, tsakayatin ko na. Ngayon, itay, mo nagmayat si ka. Kasi diya gayang magpaiso. Nasakit, no kurang ti romansa. Anak ko na nga romansa ko. Syempre, pabasain pa lang Ano pabasain? Una, romansa ko na. Ito nakapapawat nga lips to lips. Kabayatan nga. Ibaba na di ima na mapan ni Jay. Selang ko. Sana to. Kukudkudin nga. Pirit-piritin nga no. Yun at piritin na. Jay, siyempre Jay nipol. Jay perlas. Jay mani-mani ko nakman. Bastos ka. Ibagamon. Naka-on air ka. Kasi Jay kanap tumawata. Sana sukit-sukitin ko na. Isarek na ti maysa. Ti ko nagbaling nga dua. Saan to talo? Talo nga ramay. Isarek na. Kabayat ti lips to lips. Kaya't nang sawen. Agko ti amin. Siyempre, di mo amon at pagkaptam ka po naghanas dararamidan na nga panang lips to lips kanyak panang ramas ti may nga dakulap na ito doang mansanas ko sana pingkeren ti baba apo na yun jak amot kap no namin ano ka naghanas si ka so nakamambanuga agasem saan na panginsarag di armas na ngim na panakon namin duakon naglalalo lang ako di sirek na ko na nagmayan. Siyempre, sana ka masaktanin na tani. Amamang pa nga nakagaling-galis. Pero nga, pumpunasan na pa yata talagang sobrabat ti sabaw na. Ang nagmayat siya ka. Diyan. Di mo na aglalalo ito aggana si Suna. Pero may nagpudot na dyan remork yung kuha na si ka. Mayatin. Di kuhan. Di sumanong nga round. May katong harikos. Yo po naghimas na di pandangan ako ng bastos ka. Talay bagbaga, panawang kan eh. Kung kanto, katong istoryaak. Kastan numat naramidin nyo kaniya nagan ti boyfriend nun. Sino? Ti boyfriend mo naganan? Carlo. Hindi Carlo. Diyan numat naramidin nyo. Ha? Ganun padasam to nga. Opo mo na yun siya. Talo nga oras. Talo nga rikos. Mamimpatak iti tunggal rikos. Digad 4 times 3, 12. Mamin sa nga dusen at mayok-tayok ko no. Nakapaspastos ka. Si panawang. Handa na. Handa na nga gayem. Ag-break ta nga gayem. Diyak kahit makigayem. Tikaskin ka. Anya amok baka no. Maaring anak. Anya amok baka no. Bahala ka. No, di mo kayo taramanan. Di saan. Sige virgin kantong turpos. Kasano no saan sungata kayo kinirikat at kagasan? Laman? Katapi ko ma. At ang pa rupang mo isarang mo tilalaki nga na ikari nga agbaling asawam. Di nakasasawain na kayat. Uso ka pa lang arti virginita mo. Mamanon di kita maya agasawa nga virgin pa ila.
Oh, awan pa kita ti Virgin College. Basa ti college. Sa grade 1 kunak ko mo. Alas naman kita tagamitan. Talay pagpagam. Bahala ka. It's up to you, Ria. Handa matagpadpada ti aramid. Nung nagganas, maraman ang loko mo. Dandanin malpas manong nemi ti semestre, last semester, iti day tangatawan school year. Iti awisan nak manong nemi ni Carlo. Papananta? Tsapalay. Kayat. Di mo kayat apay. Anyat amok baka nundudwano ta sa jacket awan kadwata. Anyat amok ang mga no rapin nak. Among siyak ti lalaki nga jak ipilit ti bagik no tinakaya. Man, no ibagak kang jak kayat ko na sak ngololit. Mamati akman nga ro. Dan, Jay, Jabalay. Ano barata Jay? Basta, may kan. May kan, sweetheart. Di mo nga ka man timak. Ima lang ipaharit mo pay. Ano yung tamok, baka da kuryente. Ano, mas dawa na kang naglagi pa ma. Para porchira, tupay lang. Napanggam nga paiso iti balay dakit osto ti atap ko. Awang kadwana. Awang mat kadwan dito eh. Sika pa lang tinanglukat. At tinulubakam nga roon. Nakayat mong merienda. Nalay nga kagluto. Kahit mo, hot cake. Kung mong nagluto hot cake, mo, uraim lang. Manong na yung nagtugawag iti salas, nagbuyak ka iti pictures. Kita ka iti na bisting picture kada daduma pa yung bisting manong na iti salas. Nakita ti family picture da. Lima da kayang mga kapsat. May kamano ka? Kada kita mga kapsat? Daktiteng nga. Di kita ininaw lang nga rod. At asawa na. Di kita gym nga rod. Basbasa da pa lang. Sumangpit na matamdama. Di kita parents mo nga eh. Da na pananta. Di kita lang dua ang kakapsat ko ti kadwak. Inton rabi. Sika iti may kaupat. Hana? May kapatak nga kadwam inton rabi? Kawan. No! Makang ko lagi data hotcake nga luto mo, nagawid ako. Sigamit. Di ka lamang mong gusto. At na pampuspusan. Ano pampuspusan nga magbagang? Hangkong isarasara. Wala man. Kasano nga ron? Kahit mo lagi takanan. Mabarakon pa to. Hindi. Naglaing kamatan, Carlo, no aramid ko dito. Muna saan kit usarim tayo mo? To usarik matima. Ana? Tayong pirit-pirit. Ay, baba. Manong nemi kasla diriknak at kasla kayat ko. Nang runak at malaglagip ko. Di istorya ni Jenny Mano. Sa bagay, pirit-pirit mat lang. Hindi naman isarek. Di nakaputbut ang gat no isarek na ta masikogan na. Siyempre, napirit-pirit lang. Kasi virgin nga graduar. At ang tulad tayo panakil ko matiti lalaking nga nakarikara para kanyak no saan kami agkatuloyan ka ni Carlo. Diba? Inimang mangan kami ni hot cake manong nemi subsubuan na ko. May hatak mo kahit mo, at sa baling ang subok kang ka. Nakalakdiri daw niya. Nakarikap na tawa. Talibag-baga. Oh my God. Uy! Papanan! Dinagkuyudan ka sa iti kwarto. Carlo! Tsakayat! Carlo! Tsakayat! Napig sa iso naman ng nemi. Nilukat na ti kwarto sa insarek na sana inrekap ngayon laktiri daw. Carlo ka ha? Rumarak. Uwayang tiri daw rumarak. Gur ka. Dati pakita kang ka. Si Kamit. Ano ipakita ko ma? Aguyos ha. Hala. Macho akin ya. Manong nemi naman
medyo ramas-ramasin di barokong na. Salamat trilak mo. Anak marik na. Oh, nagmatyo ka. Awan serbina, di dapat arak open. Agkaman, ana, kisim man dito eh. Di barokong ko, di kita doang ang bus ko. Kisim man. Pamarakon, ala, ngimot ka, nakapapaidam ka. Na di mo kahit na siya timangkiskan ka, di siya timangkiskan niya. Hana? No diyak kaya, no di mo kayat nga, siyak timang masahit na barukong mo ken mangkis, mangkinit. Sikat mangkis, mangramas, mga prus. Ala na. Ala na. Ala na, sinhot. Ala na. Hinala na ti imak manong. Sana inya prus di barukong na. Eya. Ala, apay. Sige nga, ituloy mo nga prusan. Aprusam, doa nga imam, doa nga, doa nga ti aprusam. Kasta? Kasta. Kasta no? Kasta, aprusam lang. Ah, nagbayad. Nagganas. Siksikala ganas. Katuwa na ta, saklat ang aprusam. Siya nga roden. Hindi mo matkayat. Ngayon, siya ti mga apros laking kaanya. Kamu, kasla makatertang nekak. Hanmot ng isbuk. Kasla da rumrumwar. Nutoy, ti baba. Kada man, ala, namasamat eh. Tiana, ti pantik. Gabata matritrail ka. Nangaroon no, bitla nga. Tekatik sinturong ko. Ibabak na ti pantalong ko. Nikat na ti pantalong nang brieflat na bati. Ano tayo ta? Ano natin sa lukot mo dita? Anong sa lukot? Kahit mo kitain, iruwar ko Tata. Carlo, nagdakayal. Alam, isubom. No di mo kayat nga sikat kanek, sikat mangan. Abay, unfair. Tuloy bagbogam talora ramitin to, uy. Awang pagdanagam ta saan kong tong isirserek. Tapno saan ka nagsikog. Makasta-kasta na ta. Si kamilat may mayat. Di, ikatamot ang dabado. Gura siya ti may ikat. Uy, saan? Siyaklatan. Eta, may katan di blouse ko. Katan da bram. Katan da bram. Ano nga ron? Pirit-pirit lang. Pirit-pirit lang mo. Agpimpinirit ta. Pirit-piritan ka. Pirit-piritan mo. No kayat mo. Ikamam na ito eh. Matutamay sa imam. Uy! Nagbara. Nagtakal. Inibatan ng imak nga nang paigam na manong nemi jarmas nang jak matinikat. Ne? Pagkapagkalak matakas jay. Rhea. Nagmayat na pa ng pagkapagkal mo. Kaya't kumad nga prusan. Apro-aprusan. Pirit-piritek mat na ito eh. Apo nagpintas ti sukog na giti duhaman sanas mo. Pirit-pirit lang mo. Samon tong esalsara ko. Saan? Pirit-pirit lang. Carlo. Hindi ating warik-rik na, Carlo. Nagmayat, Carlo. Nagmayat na pa ng pirit-pirit mo. Kat nagmayat mo dito pa ng pagkapagkal mo. Kanta pa ng pirit-pirit mo, iti barokong ko. Sa pagkapagkalan dita, ikatay mo tapantim, blouse mo. Tapaltam ko na kuha. Imbabakmet manong. Dato lang palda ka. Saan dati pantik, Man, o sige, orisan na tan. Basta, isa nagsik ko dito kulam ko. Tapno, di naigganam mo. Naigganam kanya ko, di ganak met.
Masapol nga saan nga ang pera. Sige. Igamam ta pagkalam sakmet isarek ko ta sukit-sukitan. Ah, Carlo, basta sa among isarek ko, di kahit nagsikog, basbasak pa lang, haan. Saan kong isarek? Saan kong burakan ta kristal mo? Pirit-pirit lang, gusto. Ah, ano rita? Da pirit-piritan dito baba? Sudah ito ko nadang Oh, Carlo, mayat. Carlo, wala, alis to nga pagkalan. Neta, alis to nga masahin. Saan nga pirit-pirit? Masahe. Oh, ano dito man inubram dito baba? Isarek ko na ito, ramay ko. Saan nga makastrike na kita? Saan man, tinitek. Taora nga baling nga ito, ramay ko, tisarek ko. Halakit nga ito ko, haramas ko. Kahit mamurak lata. Nagdara lata. Isang, sige, sukit-sukit aglata nga rin din. Saan kong isarek, saan kong ipilit. Basta, kut-kut-kutek, gusto, gusto lang mo yun. Sa mo yung susunod ko. Oh, ah, oh. Kapayatan nga raramidin mi ti magpinpinirit mi. Inya sidig na tirupa na itirupa manong nemikat insangok mo ngayon sagana. Ngayon sabat ko di kinibibig kumanong. At syempre, nakamaymayag, di ba naglanang di kinibibig mi, tang tutang, nutnutan na pahitip, dilak manong, impanutnut na matidila na, kabayatan na paspaspasan na manong nemi, di manang, mas masahin na, karigil di man na, mansaras ko, kabayatan manong nemi, itultulan, di parang sukit-sukit na iti baba. Hindi kuhan manong, something na, apay, ni batam, apay nga, madayo ka, apay, apay, kahit mo pay, loko ka, nagmayad ka, sige, sige, nagplastar na nga rin dito katre, may met ano nagdata, nagdya mo isang sarak ko, saan ko isang sarak, namin anong imbagakang sa isang sarak ko na ko, mula din sumangpat ka doha mo, rabin to na sumangpat ka, so nga, magan, sa kruyan ka, basta sa mo isang sarak ko, pirit-pirit lang, manong na iminikat ng tipantik, sana matanikat ti brief na manong, si magpat nakitrabaho na matan, sa mo isang sarak, saman, apa na rin na ba mo na, tap na may mayan. Carlo, sa mong isar ko, estudyante at pa lang. Basta lakit, didigusan ka karagid at kakabarang agad ko. Ititanggad mo. Nagbarang agad ibibig mo, Carlo. Itay pirit-pirit. Ita kinikinit. Ano? Kinikinit? Dato ni, ita mungay mo. Oh, oh, mm, oh, Carlo, saan lang pirit-pirit, sa laki ni kinit, kagat-kagat pa, oh, nasakit nga nagmayat, sakit, basta sa mo sa sarakon, saan, kung ako lang ron, kastoy lata, awang ba't nagsikog ka kastoy, sa ko ipababa, papanam, kanak, imbas nga ramay ko ti sukit ko, dati dilak. Imbas nga pirit-pirit at kindi-kindi tek. Ha? Ita nga. Uy, ita lang aldaw nga. O deta, jak pa'y. Mayat na ta. Loko ka. Anat ako. Mayat.
Oh, nagbayad na pa ng kinikinit mo. Ah, Carlo, Carlo, huwag mo lang isirag. Madasig na didilak ni sirag ko. So, ang langit nga sumrek na ita. Ikutukot ko yan ta. Ruangan na. Ah, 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 oh, madi. Anak, madi. Madi, kaslanta kayat arumar nga di matrumar. Kaslanta kayat kung madi mo. Wala ta, hampay nga naluktan. Di mabitinak, kapilitan na oras siya. Napiyakan niya ka ta, anak mabitin no, o sarang ta imam. Siya nga rudan, di sarat ta. Madi, sige, ituloy ko lang. Sarakit kinan. Carlo, Carlo, apay akas to, apay. Ti ko na ni Jenny kit ramay pa ilan kitagang ganasan. Kang kanan kitagang ganasan. Una ta, naluktanan. Kahit mo sa ako lamarig na tikas dyan, no? No, no isarag mo. Oo na. Kahit mo isarag ko. Ikasan ang oras na nagsikuga. Kit, numapala ko, iruwar ko. I-withdraw. Dito ko na doon ko nung withdraw. Kaya? Kaya? Hana? Kaya? Kunak tupay ngamin. So, lisog ka. Diba? Ori ko nak nga di mo isarek. Baka kayat kumot lang isarek mo. Kapat na mabitinak nga road. Ngayon, tsaklay tuloy yun. Badi? Kinunak man ng name. Inahala kong tarawatan. Uy. Kasi ka nga road. Ano may problema kang ka? Hindi ito ni. Hangat lumakay dito no hangar rumwar. Di para mo rin. Nasaan mo isang sarap. Sige nga rin na. Kanam. No. Kinang kuking kaitay. Di ka makanan dito. Ika sa nang pumsak yung tawak. Ika, mayat ha. Yung niyat aking baba. Nahimas. Lumarawan na. Alan. Hamo pa ila susot tarawatan. Sige. Okay, nagtugawak dito iking di katre. At parinto mang kamit. Kasta. Ita. Sakmul mo. Kasta. Oh. Ria. Ria. Anong naming garigata na ginawa at dito ang mansanas ko. Kat inrap-rapin naman manong naming kami sa masahe. Oh, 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 madi. Ano, madi? Isarak mo lang tangaro din. Basta i-withdraw to ha. Sige. Ala, agad ka nga din. Dada. Alala, plaster ka. Sagana ka ha. Nasakit ka no. Ngayon mayat. Sige. Basta i-withdraw to ha. Sige. Sige na kasta. Carlo. Carlo, marigatan. Carlo, karkawin Ita. Urek lang anak pauyak manong nimi dadan larsuod. Susawanin, binorak na. Sana ko nga virgin. Diyak kayat, Carlo, diyak kayat. Ibabawi ka rin. Uksote kon, gago, ituloy mo na. At ang pa ibabawi ta. Tamno maramanak mo di bagbaga ni Jenny. Sige nga rin. Okay. Let's go. Anak kasangit mo. Mamana ko, no. Dati ko nakita nga kahit na trumor kung saan nga makaroon. Carlo. Manong nemi pirit-pirit la itay, kinikinit, sukit-sukit.
it-itan manong, kabalyo, rusod-rusod. Namin manong Nemi, nagmayat. Gusto ni Jenny manong, ngem Carlos, jakay tiksikuga, magkuri ka. Tapi sa amumat ngin withdraw, ngin kawid nakmen, ha? Sumapatak manin ko na ngin kawid nak. Awang pagnanaga, bauga, hana? Bauga. Apit di mo yung bagang dagos. Luk-luk na ka talaga niya. Wala. Sige manin nga ron. Ana? Sige manin wait ko na. Ano? Sige. Kanek kita. Ha? Mas kita panangan ko. Talagang ore ka lang maminado. Lawan nga ron. Lawan. Kadaman naing mo. Lawan. Buwan manong Nemi pirit-pirit, kinit-kinit, sukit-sukit. Ngem no kasta manong Nemi. Nga ulitin mi kini Carlo. Awanin ti pirit-pirit, awanin ti sukit-sukit, awanin ti kinit-kinit. Dagusen manong. Kinagat. Kinaan. Saan nga pirit-pirit, saan nga pinirit, saan nga kininit, saan nga sinukit, saan nga kininit. Nudikit kinagat iti bibig, kinagat iti barokong, kinaan iti baba, manong Nemi. Aging ka nga kinasinirek, panagbayo, panagkabalyo. Nalpas dito nga semestre, manong Nemi, siyempre, nagbakasyonak dito lugar ni. Kaya diiliw kumit namadamad lata cellphone. Bakasyon ito yun. Sakto lumay dito, anong pa nag-enroll man na yun. Di ka mailiw ako. Bakit nga sa anin. Sige, oraik man. Oraik nga, aglulukat man yung klase. Hindi, pa nag-enroll man manong Nemi sa pulik ni Jenny. Ni Apayawan. Tinawagan. Hello, Jenny. Apay, naka-enroll kan? Hanak ko nagtuloy. Apay, masigukak. Ana? Masigukak. Ayaw mo nga rod. Iti balay da Eric. Eric wano Ricky. Balay da Ricky. Sangbit ko di bagi ko na. Kasama ko pa nagbasa mo. Kuna ni mamang na, yanak kundo pala at anak ko, tayo batik itong katakwada sa ituloy mo pa nagbasa. May tuloy mo pa ngata. Nagganas man kami siya. Hasta nagpaiso. Ano? Dapat asak na ito. Pwesa? Idi una na agad pirit-pirit, kinit-kinit, sukit-sukit. Kininit, ito kuamatan ka, apo, kasla kami mabitinak mo, kasla ito, gusto ha? Amo matang istorya yan, si kantong arat sumarnog si ko. Di magpintasan naman nung Nemi nakapagredwarak na saan ka nagsiko. Kaya diragtap trabaho akong manong Nemi. Injayan ni Carlo at managkalay sa amin. Na, nagur ka. Abay, baog ka mo it kaso nung kumadanta ti anak. Anak ka baog. Abay ka rin nagsikog. Di pa nadanunan. Gaman ta saan ka nagsikog. Hanggang na ati pati pa nagbasa. Kung nga rin, saan nga kasi kinikayim mo ako na. Di na ituloy pa nagbasa na. Tsak pagana pan sa runungkaran, tsak pinakita no, ano di anak na. Nagkalay sa kam nga rod kini Carlo, anong Nemi, kat gabo, tadot ornong na. Takay patakdar ka mga dagos iti balay mi. Kat siyempre, nadan kami iti talong anak. Kat nukas ta nga makakalagip kami, awanan ti pirit-pirit, awanan ti kinit-kinit, awanan ti sukit-sukit. No, kadikat, kasjay, kinagat, kinaan. Haman din nagbaling nga problema may manong Nemi, agsibot na talaga nagbaling nga natungo, nasyat, napudno, di asawa.
Ket nasingpet man di kita anak mi manong. Saan kami nga marigatan, agsipod ta, ada may sakatulong mi manong, magtulong ka na kami, nabintas ti trabaho, kinapuno na, takdakkel ti sweldok, ngem ni Carlo. Ngem sana ka na panakkel, nawang pay, nakat-ngatot posisyon ko ng mitisuna, nadakdakkel ti sweldok ng mitisuna. Huwag manong. Tako na ako, naragsak kami na ornos ti pamilyami, ket kan kanayon mi nga daw-dawat nga sapay ko ma. Tagtultuloy da ito'y nga klase ti biyag mi. Nga nang rugi iti pirit-pirit, nga iso, iti tulbek, nga talaga, nga da kami iti naikari, nga mangnanam iti ragsak, gapo iti ayat. Dito nga rod manong name iti pagkasalita, ket thank you very much ti anos mo, nang ibasa, ket sapay ko ma, taadamat di kita nagpipinirit, kada nagkikininit kita, ket naadamat na ibatin na kininit, kinipirit nga adal, ken pagsaribingan ti biyan. Tuwing nga agyaman nga pagaya mo, Ria. Thank you, Ria. Thank you pa nagsurat. Thank you, Ria. Tikin panagpipinirit. Pirit-pirit.